Extension to Fiesta. Extension to Fiesta. Hindi pa yung nagiinuan. Puro may English yun. Video? Ayun lang. Oo, gawin ng video sana. Epic. Len! Hello! Kugay nyo lang, ginaw na pa, oh. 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 Model. Dinakdakan. Dinakdakan. Tapos adobo. Baon namin guys, papuntang beach. Magbe-beach yung mga beach. Magbe-beach Corvette. Magbe-beach yung mga beach. Nakdakan. Nakanakan eh? Karne baboy. Adobo. Gimas. Yummy. Hello! Kuningat din ang pintas ang ito. Nakaka-video. Nagagayat ng Charlie na. Oh. Naging pake ka no, Tikwana. Lain na. Ay, suputin. Hamo! Hey guys, welcome back to my channel. So today is another day of vlogging. So ngayon ay punta kami ng Palawi Island. So update you later guys. Bagong gising. From our town, Isabela, we took 4 hours and 20 minutes para marating namin ang aming destinasyon na Santa Ana, Cagayan. At ito na nga guys, papasok na kami sa lugar kung saan kami magwawala sa dagat. Charot! Anang, adda bayatan. Ano? 20 per head. Ilangin nyo na. Patubeng? Haan na gito po. Okay, si kayo talo kay Bisango. Hello Hana. Hi. Hello guys! Welcome to my vlog! Madam. Naka-video. Heaven in the sky. Si Sir. Hi Sir. Ana, hello guys. Hello guys! Santa Ana lang. Santa Ana! Oh, si Madam Chole. Ore dati na Santa Ana, mamarites na. Marites! Marites! Hello guys! Si Marites guys! Dati ni Marites na ako ng tubig. Hello guys, welcome to my guys. Buong na. Kapag nakatay paling lang. Ito magong ka mag-isay? Naka-video. Welcome to Santa Ana, Cagayan. Ayun na wow. Pudat.
mo, bawin ako tayo na. What's up guys? Hi vlog, welcome to my guys. Welcome to my guys. Ayan. So we are here in Santa Ana, Cagayan, di ba? Anto kay Garaw. Kay Garaw yan. Supposed to be, we are in Palawi Islands. But Ano nga, jiblo nga pagtugawan just stay. Inalak ko ba blue nga pagtugawan. Kailangan enter yung bed. Kapayak. Na? but Sa tigit sino part. Ang kalaing garot, kalaing bidin. Ito na morning latan. morning. Morning. Kami latan kamera natin. Yayo. Sige, okay ah. Hello guys. Ato yung mga Di na pangit, isang tabi. tanong natin magkano yung mga banana boat. Banana boat. Banana boat. Banana boat. Sila kuya yan. Sila kuya. Tawagin mo na. Sheesh. Saan ba yung mayari? Dito yata. Nakaiglas ka lang ito. I thought Kita yung vlogger. bring some slippers because the pathway is very rough. English challenge to. English yarn. Aesthetic ka ngayon. So, bukas ay walang. Pupunta ba tayo Palawi? Hindi. Gawi din. Punta tayo awi din. Palawi doon, no? Sa kabilang isla. Oh, ma'am. Yes. So, na-light dito sa. Ah, Aga. Tapos may patiklip ka guys. Yes, promises. para makarating tayo sa kabilang isla. Daanan muna natin to. Diyan tayo sa Sugo. Walang tubig po kanina. Di ba? Wala pang tubig. Hello guys. Say hi. Nagsakit na sa kaboy. Apo. Diyan na eh. Uy! Nagmetit ka na. Kita ko na eh. Tingin sa likod. Subang ka na. Ma'am. Andito na tayo sa kabilang isla kami daw. Dito na tayo sa kabilang isla. Island. Island kami ah. Nagruget. Tagay kami na nga magdan. Ito video ko eh. Ano din eh? True, not true. Pool. Tawagin Oh. wow. Ito pa picture man talaga. Wow. Habang naglalakad kami, nakita kami ng dalawang bebekes na nagpipicture sa ikid. Oo. Andito na tayo. Pakas tayo. Picture kayo ko ha. Ay, nakita akong dalawang bebekes. In the sky? Yes, promises. Pangit yung debuk ko. Ayaw ko. Yes, promises.
Yes, bebekes. Nagdadakkel lagi nga bataw nagsagit sa ka. Ni Malen. Charots. Pagpicturean tayo banda dito. Ito po yun na eh. Paano gano'n? Na nagmet na ni boy. Na eh. Na grabe, yes promises. Diyan makita man eh. Di kami na. Picturean niya. Kita man na kami eh. Ay, may nagmanya. Manapul daw. Nagbayad. Cool. Anya? End mo pa lang. So, picture run guys. Ayan. 1, 2. So, kanina pa si Doktora nagpapala pictorial. Di na mo babaganan. DM. Justin. Bakit ko lang nagmamay lang ang routine kaya nga metan? Oh. Pictorial. Pictorial guys. Basta lang na itong tumimayat. Na, nagpagay. Ito lang ako din ki. Adyan na tayo aso to. Oo, sige. 1, 2. Pictorial na eh. Babasa ta. Pulmata na yung Na naka-video gaya, bit lang. Good morning guys. Ayan, morning na. So, mag-aabang tayo ng sunrise dito. Ayan guys. Tambay muna tayo dito guys habang naghihintay tayo ng sunrise. Good morning mga kapamilya. Bakit parang ang sasad nyo? Sige ah. Lakad ka dito. Takbo. Manood ah. Manood ah. Hay, mano kayo? Mano kayo ditan? Di damit sa mong ba? Jete la tabanger eh. Ay, belanjat ano? Ulo kay tan? Kaya sama pulis ano kasi ang Dubai. Kita banget karo dino ka. Kilo ka banget dito. Pero may sabi tinay. May sabi urte na. Ate na. Oh. Nak connection, ano connection nyo? Ayan na kay cellphone mo. Jai. Okay, ajay may lang connection nyo. Damit si Ate Min eh. Dagi na. Nakahanggan mo din na. Naka-live mo? Ajay tayo naka-live diba? Naka-connect dita. When? O di alay mata pag wifi mo. Ajay lang tate live na. Kanyang pag-live mo? Ayan na like ata dito pa. Sige garot. Pagsakayan mo may isa? Diyan may isa. Hindi dyan. Bangin. Wait lang. Alam na lang mati yung cellphone na kanya. Yan. Ah, cellphone? Gusto na lang dito. Pag janak, Ay, binuta ka sa ako pa sa kalikot. Ako may bag ni mama. mati papalin. Nawa may life best. Ma! Tingali ko ka. Wait lang. No? Pag nakakira. Kuya mabal. Mabalin ito ay. Pagalin lang. O tinalat ng tag-video na. Ha? Alay man ni dito. Dapat may sa taga best tao. Ayun na eh. Isa lang. Ay, tinak ka na sang. Yeah. Alaing kay lahat na ditan ah. Oh. Let's go. Cha. Oo, nakapuk. Malawi, charot.
Tapos na ang One day. one game. Lako. Game 1.